Ano to? 5 piso na lang to. Mais yan, mais, mais. Sa 10 lang po. Sige, ito, 20 na lang para sa'yo. Corn, corn. Sunog. Sunog. Ano to? 5 piso na lang to. Kami nakakatikim kami ng mais. Mais ngayon yan, mais, mais. Tigsa 10 lang po. Talagang, sige, ito, 20 na lang para sa'yo. Sweet corn, sweet corn. Diba? Ako, nasunog. Nasunog. Ano to? 5 piso na lang to. Diba? Kahit nasa shift kami, nakakatikim kami ng mais. Mais kayo dyan, mais, mais. Tigsa 10 lang po. Talaga, ang mura. O sige, ito, 20 na lang para sa'yo. Sweet corn, sweet corn. O, diba? Ako, nasunog. Nasunog. Ano to? 5 piso na lang to. Diba? Kahit nasa t-shirt kami, nakakatikim kami ng mais. Mais kayo dyan, mais, mais. Tigsa 10 lang po. Talaga, ang mura. O sige, ito, 20 na lang para sa'yo. Sweet corn, sweet corn. O, diba? Ako, nasunog. Nasunog. Ano to? 5 piso na lang to. O, diba? Kahit nasa t-shirt kami, nakakatikim kami ng mais. Mais kayo dyan, mais, mais. Tigsa 10 lang po. Talaga, ang mura. O sige, ito, 20 na lang para sa'yo. Sweet corn, sweet corn. O, diba? Ako, nasunog. Nasunog. Ano to? 5 piso na lang to. O, diba? Kahit nasa t-shirt kami, nakakatikim kami ng mais. Mais kayo dyan, mais, mais. Tigsa 10 lang po. Talaga, ang mura. O sige, ito, 20 na lang para sa'yo. Sweet corn, sweet corn. O, diba? Ako, nasunog. Nasunog. Ano to? 5 piso na lang to. O, diba? Kahit nasa t-shirt kami, nakakatikim kami ng mais. Mais kayo dyan, mais, mais. Tigsa 10 lang po. Talaga, ang mura. O sige, ito, 20 na lang para sa'yo. Sweet corn, sweet corn. O, diba? Ako, nasunog. Nasunog. Ano to?
desierto kami, nakakatikim kami ng mais. Mais kayo dyan, mais. Tigsa 10 lang po. Talaga ang mura. O sige, tag 20 na lang para sa'yo. Sweet corn. O, diba? Ako, nasunog. Ano to? 5 piso na lang to. Diba? Kahit nasa desierto kami, nakakatikim kami ng mais. Mais kayo dyan, mais. Tigsa 10 lang po. Talaga ang mura. O sige, tag 20 na lang para sa'yo. Sweet corn. O, diba? Ako, nasunog. Ano to? 5 piso na lang to. Diba? Kahit nasa desierto kami, nakakatikim kami ng mais. Mais kayo dyan, mais. Tigsa 10 lang po. Talaga ang mura. O sige, tag 20 na lang para sa'yo. Sweet corn. O, diba? Ako, nasunog. Ano to? 5 piso na lang to. O, diba? Kahit nasa desierto kami, nakakatikim kami ng mais. Mais kayo dyan, mais. Tigsa 10 lang po. Talaga ang mura. O sige, tag 20 na lang para sa'yo. Sweet corn. O, diba? Ako, nasunog. Ano to? 5 piso na lang to. Diba? Kahit nasa desierto kami, nakakatikim kami ng mais. Mais kayo dyan, mais. Tigsa 10 lang po. Talaga ang mura. O sige, tag 20 na lang para sa'yo. Sweet corn. O, diba? Ako, nasunog. Ano to? 5 piso na lang to. O, diba? Kahit nasa desierto kami, nakakatikim kami ng mais. Mais kayo dyan, mais. Tigsa 10 lang po. Talaga ang mura. O sige, tag 20 na lang para sa'yo. Sweet corn. O, diba? Ako, nasunog. Ano to? 5 piso na lang to. O, diba? Kahit nasa desierto kami, nakakatikim kami ng mais. Mais kayo dyan, mais. Tigsa 10 lang po. Talaga ang mura. O sige, tag 20 na lang para sa'yo. Sweet corn. O, diba? Ako, nasunog. Ano to? 5 piso na lang to. Diba?
Mais kayo dyan, mais. Tigsa 10 lang po. Talaga ang mura. O sige, tag 20 na lang para sa'yo. Sweet corn. O, diba? Ako, nasunog. Nasunog. Ano to? 5 piso na lang to. Diba? Kahit nasa desierto kami, nakakatikim kami ng mais. Mais kayo dyan, mais. Tigsa 10 lang po. Talaga ang mura. O sige, tag 20 na lang para sa'yo. Sweet corn. O, diba? Ako, nasunog. Nasunog. Ano to? 5 piso na lang to. O, diba? Kahit nasa desierto kami, nakakatikim kami ng mais. Mais kayo dyan, mais. Tigsa 10 lang po. Talaga ang mura. O sige, tag 20 na lang para sa'yo. Sweet corn. O, diba? Ako, nasunog. Nasunog. Ano to? 5 piso na lang to. Diba? Kahit nasa desierto kami, nakakatikim kami ng mais. Mais kayo dyan, mais. Tigsa 10 lang po. Talaga ang mura. O sige, tag 20 na lang para sa'yo. Sweet corn. O, diba? Ako, nasunog. Nasunog. Ano to? 5 piso na lang to. O, diba? Kahit nasa desierto kami, nakakatikim kami ng mais. Mais kayo dyan, mais. Tigsa 10 lang po. Talaga ang mura. O sige, tag 20 na lang para sa'yo. Sweet corn. O, diba? Ako, nasunog. Nasunog. Ano to? 5 piso na lang to. O, diba? Kahit nasa desierto kami, nakakatikim kami ng mais. Mais kayo dyan, mais. Tigsa 10 lang po. Talaga ang mura. O sige, tag 20 na lang para sa'yo. Sweet corn. O, diba? Ako, nasunog. Nasunog. Ano to? 5 piso na lang to. O, diba? Kahit nasa desierto kami, nakakatikim kami ng mais. Mais kayo dyan, mais. Tigsa 10 lang po. Talaga ang mura. O sige, tag 20 na lang para sa'yo. Sweet corn. O, diba? Ako, nasunog. Nasunog. Ano to? 5 piso na lang to.
20 na lang para sa iyo. Sweet corn, sweet corn. O, diba? Ako, nasunog. Nasunog. Ano to? 5 piso na lang to. O, diba? Kahit nasa desierto kami, nakakatikim kami ng mais. Mais kayo dyan, mais, mais. Tigsa 10 lang po. Talaga, ang mura. O sige, ito, tag 20 na lang para sa iyo. Sweet corn, sweet corn. O, diba? Ako, nasunog. Nasunog. Ano to? 5 piso na lang to. Mais kayo dyan, mais, mais. Tigsa 10 lang po. Talaga, ang mura. Sige, ito, tag 20 na lang para sa iyo. O, diba? Oo, nasunog. Nasunog. Ano to? 5 piso na lang to. Mais kayo dyan, mais, mais. Tigsa 10 lang po. Talaga, ang mura. Sige, ito, tag 20 na lang para sa iyo. Sweet corn, sweet corn. Oo, nasunog. Nasunog. Ano to? 5 piso na lang to. Nakakatikim kami ng mais. Mais kayo dyan, mais, mais. Tigsa 10 lang po. Talaga, ang mura. Sige, ito, tag 20 na lang para sa iyo. Sweet corn, sweet corn. Oo, nasunog. Nasunog. Ano to? 5 piso na lang to. Diba? Kahit nasa desierto kami, nakakatikim kami ng mais. Mais kayo dyan, mais, mais. Tigsa 10 lang po. Talaga, ang mura. Sige, ito, tag 20 na lang para sa iyo. Sweet corn, sweet corn. Oo, nasunog. Nasunog. Ano to? 5 piso na lang to. Mais kayo dyan, mais, mais. Tigsa 10 lang po. Talaga, ang mura. Sige, ito, tag 20 na lang para sa iyo. Sweet corn, sweet corn. O, diba? Oo, nasunog. Nasunog. Ano to? 5 piso na lang to. Diba? Kahit nasa desierto kami, nakakatikim kami ng mais.
Ay, toothpaste pa nga. Ano, punta na kayo doon sa kabila? Wala muna ako ng custard. Kakain mo na. Sila. Wala naman ako kumain sa kabila. Hindi ko naman kasama sa kabila. Ha? Hindi ko naman kasama sa kabila eh. Ikaw lang ang pupunta? Wala doon. Sebentar Maison. Ha? Sebentar Maison, beda bakasali? Sino? Ada Maison. Pag may sahod na, ano sahod talaga?
Alam na yung kitchen, mabaho. Tapos hindi tayo hindi makapagluto ng ayos pag nandyan na. Stop muna. Ano na? Makigas pa yan eh. Matagal ito. Yeah. Matagal ito. Diba? Ganyan ko. Makulat pa. Magaling yung kusina eh. Makulat pa. Hindi na may sabi sa kanya, Tema. Ayaw nung pag bumili ako, kalapit-lipat ako. Oo, yung tuturuan ka kung saan mo gusto eh. Kasi hindi siya kasanayan ko. Ano lang unang masarap ko. Sinabi mo, kung doon, kung saan ano, yan pa iba-iba eh. Lagyan ko ng tubig na Para ano yung marunong.
lang doon sa garap na ano ah. Ano ka na ba? Matigas pa, matulat pa. Nakulat pa. Nakulat pa. Ito mura oh. Hindi lang ito 15 yan. Ano na? Kaya ka pa? Sabi mo eh. Sabi ko, ilahat mo na. Ayan. Ayan na ito. Dami na yun. Ano yung pagkakain? Meron man ang... Sabi mo, meron pang... Meron pang yung ano. Tawag doon. Isa. May bisita si mama. Mamaya wala. May bisita si mama. Mamaya wala. May trabaho bukas niya. May trabaho sila bukas. Di wala nang pupunta dito. Dapat ganito yung Ewan ko kayong dulce. Hindi naman nag-chat. Ang problema ni dulce. Kasi yung ano, hindi naman nag-chat yung usapan namin yung ano. Oo, sasama ko pero bibigyan mo ako ng ano. Baka napamasahe ko. Baka nakaisip kasi bibigyan ko. Oo nga, baka hindi. Sabi mo, naniningil na. Bayad naman ko. Huwag na. Huwag ko nang yayain. Kaya ma, magdahilan na lang ako na ganito ganyan. Dali na rin. Magdahilan na lang ako na ganito ganyan. Isang cup lang na ganito. Luto o hormon. Oo, tama na yun. Baka naman marami pa yun. Di, ano, dami pa Ang yan. dinner. Ang dinner. Marami pa yan. Ang dinner ni Asma. Ayun. Dahil ko itong patatas para malaga. Ako yun yung pangkunin ko. Pag ganyan na tigas. Para may sambong. Ayaw ko pang asinan yan kasi makunat pa. Kasi once na kinasinan mo, mas lalong kukunat ang isang ano. Ganito na yata ito, no? Pwede na kasi yan po, lata. Medyo ano na ito, lambot na. Para tumalagyan kasi yan. At saka lagyan ko na ng ano, para sumawa. Hindi ka uwi, doon ka, Lord. Saan ko uwi? Doon ka. Di ba kasi ate, mag-aano lang ako. Papagawa lang ko kay Bebe ng kawa. Atsay. Ay, Wala naman tao. akala ko ikaw, doon ka na. Wala naman tao doon. Kasi sinabi na nina. Tama? Ay, oo, parang mag-ano na. Sinabi na nina na doon ng pagaling ng kay ano Daw tao. na, daw na mga radio. At ito nakapit ako ng siya, may parang.
Dami ng ano. Ha? Buti na naman. Na? Ayan ang buti mo. Buti ng tubig. Ha? Tubig. Asan? Tubig. Dala na? Uy, ano na, oras. Ayan, tubig mo, papa. Igisa ko na itong ano. Ayan.